dito ka banda. Ayan. Bukod ka kay Nanay. Nanay, ka na miya. Alam mo. Mawa ka na. Yeah, may Happy Nanay.
nagulat? Lola, mayroon po kayong idea kung kanino galing yung pa-surprise na yan? Kanino? Yang ano tema panahon mo niya tinagitid dita nga surprise. Noon niya nga anak mo. Noon niya nga anak mo tinagitid. Ang tanda pa-surprise, Lola. Sino? Ay, hindi mo alam? Hindi niya alam, Lola. Sige. Mayroon pa akong babasahin para sa inyo, ha? Dito po ako para marinig ko ninyo. Happy birthday, Nanay! Dalangin namin na sa iyong kaarawan, ikaw ay masaya at sana'y marami pang birthday ang dumating sa buhay mo. Huwag kang mag-alala dyan dahil hindi ka namin pababayaan. Nandito kaming lahat ng mga sexy anak mo. Yan! Mahal na mahal ka namin, Nanay. Happy birthday! Mama! Chup-chup! Ayan! Happy birthday! Ayan, di makunong, Nanay. Di pa surprise nga instead. Ang ito ay sexy nga anak mo. Thank you very much. Happy pa kayo, Nanay? Happy. Umiiyak na. Sobra hindi. Oh, tears of joy. Tears of joy la. Oo, there's a joy. Hindi mo pa rin alam, Nanay, yung mga anak mo na nasa Canada. Nanay! Nandun yan. Ayan na po lahat, Nanay. Oh, ayan, yung mga picture niya, Nanay. Ayan. Ng pa-surprise. At din na gamin ayan ta, Nanay. Agi niya yung anak mo, Nay. Nasaan sila? Nandun sa Vancouver. Okay pa. Mamimiss you, Idan, Nanay? Mamimiss you, Idan? Mailiw ka kanina. Mailiw kan? Ay, wow. Pero ano tinagkontak ka niya, Nanay? May sa kahapon. Ni Sir Marlon. Yan. Okay na, picture na po kayo dito, Nay. Tapos, dapat itad may nga pasabog nga pa-surprise. Itad ka kanya. Pasabog ka. Picture na po kayo dito, Nay. Tapos, picture kayo na, Nay. Ay, huwag ka nang umiyak. Alam mo, umawa ka lang. Niya, may exercise Happy na si Nanay. Walang iyak. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now.